Mag-start na tayo. First, ang ating chili powder. At simple, napaka-simple lang talaga to. Or gusto nyo gagawa kayo ng sarili nyo din. So, of course, dahil glass siya at mainit, dapat ilagay natin ang spoon sa glass para hindi siya mag-broke or mag-break ang kanyang That's the purpose. Kasi yung init nakakonsentrate doon sa spoon, hindi doon sa glass. And let's doing this always. So, at mayroon na tayong sweet. Napakasimple lang. Dahil plastic naman itong maliit, hindi na kailangan. So, may natira pa ako. Idagdag ko na lang para lahat is full. Kaya ko na kumuha ng another. Mayroon pa talaga siya natira. Ayan. So, kasyang-kasya lahat. Super easy. At, kahit inibawan, gustong gumawa, makagawa niyan. Hindi ito sponsor, pero ito yung palagi kong ginagamit for making or another flavor. Kaya, ayun. We are free on using different. Welcome back to my channel. This is Yaln Escapades again, and today's video I'm going to share with you another jelly making. Ayun, kasi naubos na ang aking make na sweet. One is mixed fruits. Ito siya. They have water. Approximately 750 ml. And of course, ang ating gelatin. So, the flavor is jasmine tea. So, let's get started. Mag-start na tayo. First, ang ating chili powder. At simple, napaka-simple lang talaga to. Or gusto nyo gagawa kayo ng sarili nyo flavor. Pero wala na akong time na ganyan-ganyan. So, ito na siya. Ang laman sa box. So, complete na siya together. Of course, ilagay natin siya sa ating hot water. And napaka-simple lang talaga to. Easy gawin. At kahit mga kiddos nila is makagawa na nga nito eh. So, with your supervision lang kasi mainit din ang ginagawa. So, ayan. Sabay siya na naambol ko na yung ng jelly powder. Napaka-easy ito gawin. So, wala nang laman. Check natin. Yan. Wala na siyang laman. At i-mix lang. Tunawin lang natin siya sa mainit na tubig. Pwede din na pag nasa patay. Pero ito nasa mainit na tubig na ako kumuha. Para pang pabilisang galawan. At ito lang palagi yung ginagawa. So, mix lang tayo. Dahil na-mix na natin siya, of course, maglagay tayo ng sa ating glass. So, ayan yung ating flavor. For today. Kaya nilagyan pa rin hindi siya mag-slip. So, mixed fruits lang ito. Tropical or any brand na gusto nyo. Not sponsor. Or gagawa din kayo ng fresh vegetables. Pakuluan nyo lang siya. I mean, i-ano nyo lang siya sa makulong tubig. Parang iba-blanch nyo lang din siya. Pwede na ilagay. Kasi pangit pag i-direct mo siyang fresh. Kasi mag-ano siya. Kapanis. Yan. At ilagay natin ito lahat.
At ano na siya, actually nasa ice na siya. So, mabilis na siyang mag-interact sa ating jelly. At maka-form na agad. So, ayan, wala na empty ng ating bag. And of course, as usual, let's mix bago natin ilagay. Napakabilis lang, di ba? Wala lang ilang minutes. So, of course, dahil glass siya at mainit, dapat ilagay natin ang spoon sa glass para hindi siya mag-broke or mag-break ang kanyang That's the purpose. Kasi yung init nakakonsentrate doon sa spoon, hindi doon sa glass. And let's doing this always. At meron na tayong sweet. Napakasimple lang. Dahil plastic naman itong maliit, hindi na kailangan. So, may natira pa ako. Idagdag ko na lang para lahat is full. Kaya ko na kumuha ng another. Mayroon pa talaga siya natira. Ayan. So, kasyang-kasya lahat. Ayan lang siya. Simple ang ating jelly making. Napakabilis gawin at low budget. Pag gusto nyo, super easy. At kahit inibawan, gustong gumawa, makagawa niyan. Hindi ito sponsor, pero ito yung palagi kong ginagamit for making or another flavor. Kaya, ayun. We are free on using different kind. Ayan. And of course, let it cool. Pero ang ganda ng niya kasi may fruits. Ayan. Ayan ang ating making for today. Thank you for watching. Hope you like it. And if you're new to my channel, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po guys. God bless you. Love you. Bye-bye. Tea. So, akala ko similar lang siya sa iba pala yung kanyang flavor. At ito siya. So, it contains of 700 ml na water at the same process. So, ayan ang kanyang kulay. At ito ang kanyang, ayan ang letter A. Ito naman, letter B. Letter B pala yan. Ito ang letter B. Ang gelatin. So, ayan siya maglagay. Mas maganda sana pag nakasabay siya. Kaso wala akong pang-hold ng hands at same time pang-buhos. So, pang-hold ng camera. So, take it one by one. Will it work naman din. Boiling water na po ito. So, let's make like this. Konting tiyagaan lang. Natin i-spoil. So, until na siya, yung mixture. After for 1 minute or 1 minute and a half, 30 seconds, yan ang aking ayan na siya, yung mixture niya, okay na. So, let's prepare our fruits, another glass. Right, ayan na po siya. Lagay tayo ng juice. Pagbuhos na. Kailangan may spoon kasi mainit. Ayan. And just next, bilis ma-form. Oh. Next.
First time ko mag-ano ng hibiscus. First time ko gumawa. Lumapat na siya. Agad. Ayan. So far so good too. Beautiful. Bilis siya mag-form. Let's see. And hibiscus jelly. Ayan siya. So beautiful. Yan. Picture. Ibang kulay. Super bilis niya nag-form. And ayan, hair hibiscus. Yan, jelly. Super look yummy. And this is pakol a little bit na and you can eat na. Chill. Yan, you can garnish like this or like this. You can put like this. So, hindi pa nga siya totally, kasi mayroon pa sa ilalim. Yan. Ayan ang hibiscus tea jelly. So, simple ingredients: sugar, natural flavor, freeze-dried hibiscus powder, plum powder, Hawthorne stabilizer. Ayan. And it's 700 ml of water, like this. So enjoy. Yan siya. And that's the beautiful pretty